Oh, may ay. Init yung sakop. Grabe yung init sa Japan. Sa asok ng buko eh. Maramag naligo. Naligo sa kainit ba? Meron yung igawas-gawas kay exercise. Exercise gamay. Pag gamay-gamay. Actually, ni gamay-gamay ko gamay ron. Los-los ko gamay ron. At least kaya ni gamay. Wa ni dako ka no? Dako na akong anak ko. Hindi pila ko lagawan na oras sa na oras sa di lakaw mi alas 5:52 nani pa lang oh bugnaw huli na grabe ni tao eh lakaw ka no no kaprisko ng hangin ang burma oh grabe sapaw lang kung kuhaan kaya gyud ako subok okay lang at least di na kainit ulit ko rin ako ang ginger tea sarado pa man green na ni anak may agi nakasikuha pa man paabot ni maabli na ni ron wow niabli na kaya ni agi naman ang green so nga ginapod mi ini sa kong anak hindi tigawas no kaya yahay pra kong anak ang idaay sinang kong video sakop kay paano man dahil ang tao mauli na mi alas 23 na 23 yung market hindi na York market ka no? Market York tan or York? York market ito isip basahon ka na isip basahon ang litra ka na sao mo na lang pagkaon siya mo na lang uli na dali takan hurry up kan di masilagaan takan ang train uli na mi na din kami uli na mi ako anak na das kong pinalit kamay doon na magudang mall dire katong pinakabarato ang York market.